Patuloy ang pag-arangkada ng turismo sa Cebu. Isang luxury boutique resort sa Compostela ang agaw-eksena ngayon dahil sa kakaibang vibe nito. Habang ang grupong nasa likod nito, nakatingin na sa mas malaking proyekto sa Northern Cebu. Kasama ang mga Taiwanese investors, ating silipin ang kwentong patok ni Aileen Navarro. Sa patuloy na pagtaas ng demand para sa mga eksklusibo at eleganteng event venue sa Cebu, isang pribadong luxury resort sa bayan ng Compostela ang unti-unting dinarayo ng mga naghahanap ng kakaiba at world-class na selebrasyon. Silipin natin ang ganda at pagiging eksklusibo ng Zora S, isang hidden paradise na perpektong venue para sa weddings, birthdays, corporate events at iba pang espesyal na okasyon. Ako si Aileen Navarro at ito ang kwentong patok sa araw na ito. Ramdam ang sigla ng turismo sa Cebu. Ngayon, may bago ng destinasyon sa bayan ng Compostela, ang Zora S, isang luxury boutique resort na wala pang 20 kilometro mula sa Cebu City. Ayon sa Taiwanese owner na si Raymond Chong, layunin nilang magbigay ng world-class experience sa mga turistang Taiwanese. Pero ngayon, bukas na rin ito para sa mga Pinoy. So I think we go back to the original intention when we got this place. We make it up, we do it up, we improve it. Then the original target market was for Taiwanese because we come from Taiwan as a investor into Philippines. That's where we started our hospitality business. Bukod sa kanilang karanasan sa food and beverage business sa Taiwan, ibinahagi ni Chong ang lumalaking interes ng mga Taiwanese tourists sa Cebu. Anya, karamihan sa mga Taiwanese travelers ay dati nang pamilyar sa mga tourist destination tulad ng Palawan at Boracay. Ngunit ngayon ay mas nadidiskubre na rin nila ang kagandahan ng Cebu. Dahil intimate ang dating, 10 kwarto lang ang meron ang Zora S para mapanatili ang privacy. Sa reasonable price per night nito, buong resort na ang inyong makukuha, kasama ang swimming pool, sauna, mini cinema, recreational facility at curated international cuisine. Samantala, katuwang ng Zora S sa marketing operations ang pamilya Inok na may-ari at tagapamahala ng kilalang San Remigio Beach Club. Welcome to the soft launching of Zora S in partnership with San Remigio Beach Club. Tonight, we celebrate not only a new partnership but also a new beginning filled with opportunities, growth, and shared success. Ayon naman kay Ivy Marie Aguanta, Sales and Marketing Executive ng resort, nakatuon ang kanilang market sa corporate events, family gatherings, upscale staycations at boutique learning events. It's a luxury resort and perfect for team building, perfect for family gathering, perfect for any types of events like weddings, birthdays. Hindi pa rito nagtatapos ang plano ng Zora S. Nakalatag na ang kanilang big ticket project sa Midillian, Cebu na isang 4-star beach resort na may 200 rooms, beach bar at world-class water sports facilities. We intend to make an impact, both economic growth as well as environmental ecotourism with our new resort in Medellin, Northern Cebu. Sa kabila ng mga hamon sa sektor ng turismo, tiwala ang grupo na ang ganitong investment ang magpapabango lalo sa pangalan ng Cebu sa global market. We see the opportunities in the tourism in Cebu, which is still growing. Yes, it's facing certain challenges, which I think every country will at certain point in time meet the same problem, which we think that it will not persist for a long time. Maybe, in the next few years, things will pick up again. Sa bawat pagpasok ng mga bagong investor, mas dumadami rin ang trabaho at oportunidad para sa mga lokal. Patunay ito na ang Cebu, hindi lang basta destinasyon, kundi isang world-class hub ng turismo at negosyo.
Mula sa tahimik at relaxing na kapaligiran hanggang sa elegante at pribadong pasilidad, patuloy na nagbibigay ng kakaiba at memorable na karanasan ang Zora S para sa kanilang mabisita at event organizers. Patunay ito na hindi lamang sa syudad matatagpuan ang world-class na event destinations, kundi maging dito rin sa hilagang bahagi ng Cebu. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.